Hi, good morning. Magandang adlaw. Adlaw na ay, Martes ay. Sana mo, kasi matinga mo nga asang kulapit. Matinga mo nga kung saan ka mag-video. Kung sa busy, siguro na ang trabaho kay kailangan ka ng trabaho balag dinakmasig diba sa kanunay. Ikaw. Dato kong post-panon, poblasyon, daming kriteria sa gagaw. Kapon di ay na ko nakita ang nagsubaybay ko sa amuhang vlog disipin taga Pilar kita may parlor kaya mga niya ito mag-parlor kaban ko badi sige katawa na mo hindi ko yung tagad kinawaw ko hindi ko itong badya di ay isang bana na skuan way ko kaubanin nung pansaon na kaubanin nung pilipin bitang ko sa tapos kung sa Galicia, bali, hindi ko takoid. Ang iban sa mga daga, nga kung nagpa-riban sa mga daga, kahit ito sa daga, ito ko palang kras ng mga daga. Then, happy birthday sa imong mga apo disipin kaya sa Pilar. Happy birthday. Kung ka-panos yung apo-gapon kayo. Nawaw po. Nawag ko sa maniningan na mag-video ko ng gamay. Awag ko nga na. Sa mga phone na. Sa mga ko. Sinsa na mo. Ano yung mga video. Aram na yung sindan-sindan pa lang sa kaya di mawag ang channel. Busy na dito. Magyapon. Salamat ka kung post. Tanong na nagsubaybay sa vlog. Salamat yung tanan. God bless ang mo kanunay. Sinsya naman sa mga video nga. Way ayaw ang mga video kayo maligoy ditidit. Kanang nagsipang hilabot na nga undang na. Wala na sa video di niya kung umundang. Nanapin na nga way ng gapon. Yun nga. Lundag ko di ko na po kayo. Di ko na umundang. Umundang, mahalag ko, yung lanak ng salida sa dito umundang. Naundangan na kang kanil. Upload, mahalag ko. Nakoy video nilagway na galing sa media. So, yung amiga dari, tira, kanyang amiga, murarap ko ng anak, kaya bata ko na yun. Nararida ng hugas. Ito pa, kapil sa kay Guas Mood. Parang pali kaniyang pwesto dyan nila anis ang lutuan sa pikas sabi niya gimingaw mis haling-halin dito kaya dito maghaling-haling man may dani kay Gasol Raman alam mga dito mga pahil dito nahirap dani drug na susel ang dani kaya na nga sintro para kung tagdamang na yung mga hatdo mayamong itlog. Jadi ha, malali nang itaguan. Ang among mga itaguan. Nami pansit, nami punan, sinigang nga bangus, nami nilagang baka, nami lipstick, inisang batong, ano ko, yung ba. Kanihong ba, manila ito sa preso. Kani lipstick, wakad ni kasi publiso, kung naman to, mga paklay, babakwa, dinuguan, dili, naira. Dani, dili pareha daw, adlaw, lain-lain. Pero kada adlaw, na kada daw, pansit, hatko, itlog, kada adlaw, na. Lain-lain, ba, para panala. Nalapay naman na nagbay nga baka, lipstick nga baka, namin kadirita nga manok, usahay na sinigang ng bangus, menu ng bangus, menu ng burot. Kaganahan mo, nagparong dari kami sa akbang ilan ni Kuan, kaninay, akbang sa fried chicken and lechon manok ito this one karaan nila ni Ma'am Serena magulok akbang ni sa parlor ni Kuan
Gladys, anak ni Ma'am Velasco Anhin. Nami at bang, makatod. Pinis na pag sa Park-Ingo. Nangis putasan, gan sa pilahan sa Ubay. Karami ani. Hindi man maklaro kay Pablo sa una, milti. Miltihan dito ninyo butang na sa una. Sa una milti man eh, gawa ng on. Kasi yung karosunod, buwan, sunod at daw karon kami ka lang pamuhunan, magbutang na palamig, hindi mo may fruit salad. Kung na jar ko na yung pangupuan, mag-snakan, juice. Siya nga ikaw ka po nila mag-start ko na siya mag-snack nga, lain nga marakit nga maka-inansami, sapi mi. Sedlan sa among nadlaw. Nalisod pa mo ko mag-salad kay kuan man, hindi pa kuwan. Napay si kanang si kuwan, di pa gusto kainit. Kuwan sa mi, kanang kita pamid. Panahon ba nga saktong panahon nga mga kita ang palamid. Masig karong July, hapit ang pagkistaan sa Alicia. July 25, 26. Pagkistaan naman, June ka naman ron, June 28 na. Kapit ang birthday tatay, isang apo, July 2. Kauti ko diya sa Cortez, ni Rosemary. Oy, Rosemary, pwede po ka mabusin mong mama. Huwag sa kabubun sa janginahan, nanawa na. Pagbubo na diha kay nakakabuhan si manang nawa, naramdaman po si manang kaban ni mo, spirito na diya. A few moments later. Sabay-bay ko na sa mong plan. Dusipin, ito? Busako. Dusipin, busako. Taga, Pilar? Pilar. Taga, Alicia, no? Nagkapuyo, Miss Alicia. Grabe Pilar. Sina? Ha? Uy, ape. Ape. Tingnan mo lang. Princess. Sila sila kailan na? Ano kung mo akin na? Kasi nang wanahang nakaunag, kailan po pamilya na. Tanaw ko sa mga Hilig ko kita ng vlog. Salamat ha. Sige, mga burato family. Salamat. A few moments later. Daghan nagatuo kanako pero ingon ang Ginoo. Daghan na kaila kanako pero ako wala kaila kaninyo. Pero ingon ang Ginoo, kadtong nagasunod sa akong pulong, mao kay iyang pagayon. Ay, anak niyo. No? Kay gituro ka, wala man ka nag-obey. Obey the word of God. Nagtuo ka, palwak lang sa Oo, ningon ang Ginoo na. Nay mo pagtuo. Sali. Oo, salig mo na na. No, ang pagtuo, nagtuo ka, kinangan. Ang imong pagtuo, yan ang pagsalig na imong pagtuo lang ka, kaya na ang mas Bible inyo. Ginoo, pero sa igis, samti ko Ginoo, kung sa di ay, Ito man nilang. mura na Ginoo. Juan, magsegunda sa Sprite, ma'am. Petros. Nay Ginoo, nay kalusod, pero wa ng Ginoo. Salamat sa Ginoo na yun na kay Nana. Bakit ko? Okay na. Kami malagi pilit na rin yun. Dahil matupa sa Ginoo. Tanan nga ipahayag sa Ginoo. Wala ningon ng Ginoo nga ayaw kay nanamoy reliyon. Wala yung reliyon ang relasyon sa Ginoo importante rin yun. Pre, una ko. At ko. Salamat, ma'am. Unhan ka. Salamat. Support. Nako na misudan. Kadang customer gani ha, si Ma'am Bironggoy. Pulis Bironggoy ni magkaanan. Eh, isang kano-kani. Bila-bila rejaha. Ano sabi? Ito po'y customer nga taga Surigao ko ito. Bagi nga ng tapos ginoo ko.
na emisyon na ni sa Bohol, di ka na kung sugat sa katuna, dapat yung sa August Carly. Kailangan magaling din yung taon. Excuse me, tak malu ito. Ako pa na sila ganihan, lagi sige mo na nga, undang ako vlog. Kumangay, bis ka na kumundang, hindi naman kumundang, ito na ito kumundang yun. Sabi ko dyan na, balik kita ng wakwakan. Walo na po muli, Manila na po, nabuhat ko sa tao, ganun sa ikot kaya nagipalit. Nabuhat ko ni Jerome, kay nabuhan niya kay sipulin ng halin, ako'y parang yun. Bawani pala Manila, ang kuwatang lihawan ay pakuha, nandiyan. Kailangan may dali sa mga trabaho, kinaukyar ni Jun. Kaya ni Razo. Nandiyan. Mga to, nakita lang kasunod ng vlog. Sunod ng video. Kabayan ka ng video karon. Kaya kawasak sa hibati ang katong nalito na tutuan. May wakwak. Mga kunong na wakwak. Undangan ang kunong kong vlog. Yung mga kunong wakwak. Dito ang undangan noon. Mahal ko yung tanong sa vlog. At yung mga nagsunod sa kuan, ulit sa nagtanaw sa video. Salamat. Video. God bless. Napagtala. Sunghan sa kagway ng tanaw. At yung may hingin ng wakwak ko. Kita ba kasi manang ikaw, hirap ko yung wakwak. Undangan ako ng vlog kayo, ako ng wakwak. Kita-kita, naman sunod. Salamat. At bisin yung tanan. Bye-bye.